Pinuuna to. Ano man eh. Alright. Oras na. Bukas. Ang alauna. Back to work. Ano? Back to work. Ay, very good ah. Back to work pala. Kala ko back to me. Kala ko back to me. Back to work pa rin, hindi back to me. Ah. Time 1 PM. Back to work. Dagger na. Nabubulot. Look, lagi mo tubig. Yan yung pambata. Binuhusan ng binulos. Sinilaw na.
Ay mga kaparin Jason, at yung halo kanina dun na pang palitada, inubos lang, nilagay dun sa likod. Tapos ano, yung gagawin ngayon ni Kuya Jewel, dito sa ano, maglalagay ng header dito sa bintana ng CR. Tapos maglalagay ng hollow blocks. Tapos tatapusin lang yung ano, yung ano dyan, halo. Yung halo na hinalo kanina. Alright. Tapusin lang ngayon. Pasain na natin yung ano, yung halo. Itong halo na to, ubusin lang siya. Naka-premiere ako. Sa gilid Ormano gabi si paring Jason. Ano? Ano kayo pa mga Joel? Lagadi. Lagadi bakal. Jadi. Putol din. Putol din. Ano start? Abot ko na. Tubo. Tubo. Abot ko tong kahoy. Sakto? Saktong putol. Uy! Dahan-dahan. Nakari sa circular? Ganto. San Roque. Marami. Mamay dalagan. Kaya na San Roque. Kidul-kidul na.
Tamaran na po. Tubig! Halo vlog. Ano ba? So yung mga tambak sa halo vlog mo sa di. Dahil tadi kong tano, ano blocks no? Look. Ito palam ng gabi. Oo. Palam ng gabi. Nagtitinong PJ. Ano basa-basaon? Basa-basaon ko na. Sabi ko sa kati ko to. Hindi. Ito no sa kuano? No? Mataro tabag ko. Ito, tubig. Sabong. But if you don't wanna tell
Talagang ano presko Gusto. Kabuanan. Bilog ang buwan. Kabilugan ng buwan. Oh! Oh! Ay, mga imulo pati di butang ay. Pandits! Pupuntahan ka ata! Halo vlog. Lasa ko pa rin. Ay. Masakan mo? Ha? Masakan. Tama. Alright. Yan mga paring Jason. Tuloy-tuloy yung ano, sintada dyan. Ito. Halo! Ay, naantok lang ng hitil, oh. Alam mo? Ha? Ano? Si Jason, saan pagkatubok ay saan? Ha? Ito pala na. Oh. Ano mo? Tubo tato.
Ay! Ayan, yung tirang konti, dito na oh. Napupuno na yung tubo. Unti-unti oh. Yan na lang. Sa CR. No, sundan ka no! Kasi kailangan niyang buhusan para siyempre kung matapakan, mabagsakan, mababasag yan yung PVC. Yan pa naman yung talagang pinakang alkansya ng isang bahay. Nandyan yung kayamanan. Nandyan yung kayamanan. Kaya yan ang pinaka-importante sa isang bahay. Yung, dyan iniipon yung mga pinagpaguran. Sagad mo na lang kaya? Ha? Sagad na no? Bahi. Kalikan niya ati. Ay oo. Lababo. Lababo. Hanging pala. Tukod. Bato. Ding, ang bato. Yun. Amo. Diba? Day, amo ay. Uy. Amo. Oh. Wala na. Buti naalala ko kanina eh. Yung alkansya eh. Alkansya. Diba? Uy. Parang totoo. Parang totoo no. At naglagay si Kuya Jubel ng ano, firewall dyan sa CR nilagyan. Ayan yung nagawa ngayong hapon. At yung tira ito nilagay dito. Siguro bukas naman. Tapos bukas hindi ako makapunta rito. Tutulong muna ako dun sa mag-anak nila misis na magpapatayo ng bahay. Kasi dito sa probinsya uso dito yung bayanihan. Pag yung paghukay pa lang, kumbaga tulong-tulong. Para kung sakaling alimbawa, swertihin din tayo, magkaroon din tayo ng budget, magkaroon din tayo ng sariling bahay din namin. May mga tutulong din sa unang araw lang naman yung bayanihan. Pero yung bayanihan sa amin, binubuhusan na yung poste. Okay, tapos buhos ng poste. Ngayon, titingnan ko nga, dadaanan ko kasi magpapabricate na yung kahapon, nag-iba na sila ng bahay. Dito rin naman sa malapit lang dito sa kanila. Diyan lang sa likod ng police station. Diyan kasi yun nakapangasawa. Yung asawa niya abroad. Doon muna ako bukas para makatulong tayo din. Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At uwi na ako. Magbihis, uwi doon na lang sa bahay mag-edit. Doon tayo makapagpahinga para makagawa pa kung may magawa pa doon. Ayan, maraming salamat sa mga sponsor at sa kanila. Lahat ng mga sponsor, shoutout po sa inyo lahat, lalo na yung nagbabudget nito sa pabahay project na kay Miss Palawan. Ayan po, ingat, please, love you all, bye bye.